pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At dahil Friday ngayon, araw ng mga ma-el as in malalambing or pwede ring maloko. Kaya naman, simulan na natin ang ating rated SPG Top Secrets. Meron na po tayong rated SPG Top Secret Caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello? Evening. Good evening sa'yo. Good evening din. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Marky na lang. Marky, ilang taon ka na? Thanks. Ilan? 27. Kung hindi pa gaganda masyado yung signal mo tsaka yung kung hindi magiging klaro yung pananalita mo, ipapass na natin sa ibang caller to Pwedeng paayos naman ako, Marky, please. Alright. Hello. Ayan. Marky, ilang taon ka ulit? 27. 27. Isang lupalop ka naman galing, Marky. Quezon City. Quezon City. Marky, utang na loob, huwag mong kainin yung sasabihin mo. Kasi hindi namin masyadong maintindihan. Hindi yata ako nakapaglinis din ng ng tenga ko ngayon. So for the benefit of our listeners also, ayan, palinawan na lang ako. Kung pwede, ibuka mo ng maigi yung bibig mo habang nagsasalita ka, okay? Okay. Alright. Sige, Marky, 27. From Quezon City. Ano ang rated SPG Top Secret mo? No? Practice lang ba yun? Marky, Hello. naririnig mo na ba ako ngayon? Yes po. Nawawala po. Nawawala. O, sige. Uulitin ko yung tanong ko ha. Marky, ano ang rated SPG Top Secret mo? Hmm. At tuluyan na pong nawala si Marky. Kinuha na po siya ng mga alien. O baka tuluyan na siyang nakatulog dahil yung boses niya parang pang bad voice. Ikaw Kabisyo na nakikinig ngayon, na ayaw na rin magsayang ng oras sa gabing ito. Utang na loob, pag tumawag kayo, pakiklaro na yung linya ninyo agad ha. 0916-529-5595. Yan po ang Viber number na pwede nyo pong tawagan para makausap ako. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagos ikaw ay pakikinggan. Mainit, nakakapanabik, malagkit, dumidikit. Rated SPG Top Secret ang pwede nating mapakinggan. Pero syempre, wait lang alam ko magbababay na ako pero biglang may tumawag Hello? Hello, ma'am. Hello, magandang gabi sa'yo. Mag-share ka ba ng top secret mo? Yes po, ma'am. Rated SPG ba to? Rated SPG. Ayun, yun yung gusto namin dito. Okay, sige. Mamaya pag tinanong ka diretsahan yung sagutan Sir, anong... Yes naman, ma'am. Anong pwede naming itawag sa'yo? Sir MJ na lang po. Sir MJ. Ilan taon na si Sir MJ? I'm 28. 28.
Sang lupalop naman galing si Sir MJ. Proud to be Siniluan, Laguna. Hoy, parang may mga motor pa dyan sa paligid mo, ha? Sir Yes, MJ, 28 from Laguna. Sir MJ, ano ang rated SPG top secret mo? Pinagpalit kasi ako, ma'am, sa sarili kong kapatid. Pinagpalit ka sa sarili mong kapatid? Ibig sabihin, Yes. may partner ka, tapos ang ginawa ng partner mo, pinatulan yung kapatid mo. Yes po. Bakit? Naging LDR po kasi kami, ma'am. Naging LDR kayo ng partner mo. Tapos itong partner mo, nakikitira ba sa inyo, sa bahay ninyo? O nagkakausap lang talaga sila ng utol mo? 6 years ko po siyang girlfriend, ma'am. Tapos? Then, nag-aaral po kami parehas. Second year college po kami. Tumigil po ako kasi hindi na po siya kayang pag-aralin ng parents niya. Then, ako po yung nagsuffer na ako na lang po yung titigil para po makapagtapos siya ng pag-aaral. Then, nagtrabaho po ako after. Then, naging LDR po kami. Okay naman po nung una. Ang nangyari lang po kasi is parang gusto na niya po pamilya. Ako po kasi mas gusto ko po na magpag-graduate siya sana para po sa in future ay mapagmamalaki po ako sa parents niya at sa parents ko na napagtapos ko po siya. Plus, siya yung dahilan kung bakit ka ng ibang bansa at nagtrabaho doon. Yes po, ma'am. Aha. Para lang po makapagtapos siya ng pag-aaral. Ngayon, I'm happy naman po kasi natupad ko yung gustong mangyari. Napagtapos ko po siya ng pag-aaral. Then, ang pinakang masakit lang nito lang po kasi kami naghiwalay. Hindi ko po kasi alam kung ano pong gagawin ko, kung uuwi ako sa amin or di ko kaya kung makikita ko silang magkasama. San ba yung inyo? Ngayon sabi mo Sa nasa Laguna ka, 'di ba? Nasa Manila na po ako ngayon, ma'am. Ano po yung Kakabalik mo lang kasi galing parang ibang bansa? 1 month na po. 1 month, okay. Tapos ngayon nagsistay ka sa Manila. Yes po. Para po makaiwas sa gulo kasi malaking po kasi magkakataon. Paano mo nalaman na may relasyon itong utol mo tsaka itong jowa mo? Nung umuwi po ako last month, nag-anniversary pa po kami ng 6 years. Mhm. And then, nagsabi po siya na kung may magagawa daw po siyang pagkakamali, is mapapatawad po daw po siya. Ang sabi ko po kasi sa kanya, depende naman po sa pagkakamali. Sino ba naman ako para hindi magpatawad? Mhm. Ngayon, nung nag-usap po kami sa kwarto na masinsinan, umiiyak na po siya, hindi ko po alam po anong dahilan niya. Then, umamin po kasi siya na buntis na po siya. Umamin itong jowa mo na buntis na siya. Yes po. And that time, sinabi niya na ba kung sinong ama? This past few weeks lang po niya sinabi kasi hindi daw po niya kaya. So meaning, nung nandun kayo nag-uusap sa loob ng kwarto a month ago, hindi niya pa sinabi kung sino yung taong nakabuntis sa kanya. Hindi po. Hindi niya po sinabi. Nito lang po nung nandito na po sa Manila, tsaka lang po siya nag-feedback sa akin na kaya na daw po niyang aminin sa akin kung sino po yung ama ng pinag-buntis. Paano niya inamin? Nag-chat lang po sa akin tapos kung pwede daw po ako maka-video call. Tapos pinakita po niya kung sino yung nakabuntis sa kanya. Then doon na po ako kung ano na po nagawa ko, ganyan. Nakapag-big po ako in 2 times, pero nag-big po ako dahil sa depression. Nagbigti ka dahil sa depresyon? Yes po. Diyan din sa Manila? Yes po. Buti na lang po nakita ako ng mama ko na nakabigti. Na
naayos pa po nila. Nadala pa po ako sa ospital. Mhm. Tapos, nung pinakita niya yung video call, nung nagvi-video call kayo nitong jowa mo na to, pinakita niya yung kapatid mo. Yes po, umamin po silang dalawa. So kasama niya yung kapatid mo. At saan sila nakatira? Magkasama na sila sa isang bahay? Nasa Siniluan po. Yung pinagawa po namin bahay ng girlfriend ko, doon po sila nakatira. Dun sila mismo nakatira. At alam mo ba na yung kapatid mo ay nakatira din dun mismo? Yes po, nandun po sila ngayon. So Kasama ng magulang. So meaning, inalaw mo yung kapatid mo and at the same time yung mga magulang mo na magkasama sila nung mismong girlfriend mo sa isang bahay. Na ikaw yung nagpagawa. This past few weeks lang din po nalaman ng magulang ko. Ang masakit po kasi pinagtanggol pa po ng parents ko sila kaysa sa akin. Yung kapatid mo na ba na yun ay mas nakababata sa'yo o mas nakatatanda sa'yo? Kuya ko po siya. Kuya mo siya? Wala ba siyang pamilya? Single ba siya? Opo, single naman. Single siya. Ano namang mensahe sa'yo ng kuya mo? Isa lang po yung tanong ko sa kanya na paano niya po na-attempt na nagawa niya po sa akin. Anong sagot niya? Ang sabi lang po niya is dala lang po parehas ng puti lang lasing. Kasalanan na naman talaga to ng alak, no? Yes. Hindi naman po siguro ng alak. Siguro nasa tao na rin. So kasi ngayon, that time kung maging kasalanan ng alak, dapat di natin isisisi sa alak or sa anumang bisyo natin. Dapat una natin tanong doon is paano ko nagawa? Bakit ko nagawa? So ngayon, anong plano mo? Hindi ko pa po alam, ma'am, kasi nasa healing process pa rin po ako na nature, travel, gano'n, para lang makaiwas. Alam mo, MJ, alam namin mabigat yung nararamdaman mo, no? Talagang we are being patient here to listen to your story. Kaya lang bumibitaw-bitaw yung connection mo every time na nagsasalita kayo. So, eto na lang. Just let's make this short and simple. Ano ang mensahe mo dito sa ex-girlfriend mo? Sa ex-girlfriend ko po, kung nakikinig man siya sa ngayon, sana naman hindi na niya gawin sa kuya ko yung ginawa niya sa akin. Kasi hindi kami pare-parehong nararamdaman. Baka ako na kaya ko, baka sa kuya ko pag ginawa niya, hindi ko kaya. Sa akin lang, sana sa pagkakataong ito, masagot yung katanungan ko na ano bang kulang, anong mali, anong pwede kong gawin na hindi ko pa nagawa sa'yo. I hope na maging masaya kayo ng kuya ko at alagaan niya yung baby niyo. Dito pa rin naman ako sa magiging baby niyo kasi parte pa rin ng family natin. Ang akin lang, sana kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mo na lang dapat gawin sa iba. Yun lang po, ma'am. Alright. Maraming salamat sa iyo, MJ, at sana kahit papaano gumaan yung nararamdaman mo. We wish you all the best and we will pray for you. Maraming salamat, MJ. Good night. Thank you, ma'am. Good night. Napakabigat naman nung top secret na yun. Ang ini-expect kong top secret ngayon, mainit lang yung sasakit yung pangako kakatawa. Pinagpalit mo ako ng jowa ko sa kuya ko, sa kapatid pa. Ay, parang hindi naman nag-isip yung kuya na yun. Nakakaloka naman. Mahina ang self-control ni kuya. Bakit ba may ganun? Tatanggap pa ba tayo ng tawag? Meron pa tayong 5 minuto para sa SPG Top Secret. Gusto nyo pa ba?
Ha? Sabi dito, laugh trip yung kagabi, yung ngayon masyadong masakit. Well, ganun talaga guys. Pinagpalit ka ba naman ng jowa mo dun sa kuya mo tapos pinag-aral mo, 'di ba? Hello? Ayan, Hello may po. pumasok. Hello? Mag-share ka ba ng graded SPG top secret mo? Opo, sana. Ayun, mabilisan na to kasi kulang na tayo sa oras. Anong pwede naming itawag sa'yo? Pwede niyo po akong tawaging Melvin. Melvin, ilang taong ka na? 26 po. 26. Tagasan ka, Melvin? Sa Pasay po. Pasay. Okay, Melvin, 26, Pasay. Ano ang rated SPG top secret mo? Nakita ko po kasi yung boyfriend ko nakikipag-sex sa iba po. Oh, boyfriend mo. So that means, are you bisexual or are you gay? Bisexual po. Bisexual. Nakita mo mismo ng dalawang mata mo na Opo. merong ginagawa itong boyfriend mo at yung isang tao. Sino tong nahuli mo? Kasama rin po namin sa bahay po, sa unit. So magkakasama kayo sa loob ng iisang unit. Opo. Pero yung isa na hindi nyo naman karelasyon, anong relationship nyo dun? Sinong may friend nun? Magtatropa po kami. Magkakatropa kayo. So, Opo. ilang years na kayong nasa loob ng bahay na magkakasama? Mga 3 years po. 3 years 3 na po. years. Etong kaibigan mo na ito, na nakita mong nakakatsyuk-tsak-chenes ni jowa mo, malapit ba sa'yo to? Sobra po. Malalapit naman po kami sa isa't isa po. So marami po kaming mga napupuntahang mga lugar, ibang bansa, mga ganun po. Never ka bang nagkaroon ng hunch or parang pakiramdam or gut feel na may relasyon silang dalawa? Actually, meron na naman po from the past. So, nararamdaman ko na naman po na may nangyayari pero tumatahimik na lang po ako. Bakit ganun yung naging desisyon mo? Kasi po, magkakaibigan po kami. Kahit na tipong alam mo na ramdam mo, tapos na napapansin mo, parang yung pagsasamahan niyo pa din yung iniisip mo. Pero totoo pala. So parang dine-deny mo ba sa isip mo na parang baka wala naman kasi magkakaibigan naman kayo na baka hindi naman nila i-break yung tiwala mo? Ganun ba yung naisip mo nun? Opo, ganun po eh. At yung masakit pa po nun, yung mga ibang kasama po namin sa bahay, alam na naman po pala nila na may nangyayari po dun sa kanila ng jowa ko. Tapos ako lang po yung di nakakaalam. Pero alam nilang magjowa kayo. Opo, alam po nila. Siguro At ilan kayo sa loob ng bahay ba? Parang hindi lang kayo 3 5 po kami sa loob ng bahay. 5 kayo sa loob ng bahay. Lahat ba kayo na nasa loob ng bahay bisexual? Opo eh. Pare-parehas ba kayo ng trabaho? Magkakaiba po kami ng trabaho po. Magkakaiba kayo ng trabaho. So magkakaibigan, magtotropa kayo. Tapos alam na pala ng mga kaibigan nyo na merong nagaganap dito sa isang kaibigan ninyo at dito sa jowa mo. So anong naging reaction mo nung time na nakita mo silang dalawa caught in the act? Actually, ano po eh, para pong teleserye yung naganap kasi sinurprise ko yung jowa ko na nag-undertime po ako tapos umuwi po ako dun sa bahay, sa unit namin. Tapos syempre may susi po ako, hindi nila ina-expect na uuwi po ako. So pagpasok ko dun sa kwarto, in action na po sila eh. Ano yung nakita mo? Sinong nakapatong kanino? Or Nakapatong po yung jowa ko dun yung jowa ko po yung bottom. So siya po yung nakapatong dun sa sa isa naming kaibigan. so si jowa mo yung bottom. Opo. Tapos yung kaibigan mo yung nasa... Nakahiga po. So nakaupo po yung jowa ko sa kanya po. Nung nakita ko po yun. Tapos nagulat po sila. Tapos nung nagulat sila, niyakap po ako nung boyfriend ko. Tapos nung niyakap po ako nung boyfriend ko, sabi niya, binulungan po niya ako na
na parang sorry, sabi niya ganon. Tapos mga ilang seconds lang, sabi niya, gusto mo bang sumali? Parang ganon po yung pagkakasabi niya. Anong sabi mo? Yung luha ko po kasi noon is hindi ko na po mapigilan eh. Parang hinihila po niya ako papunta sa kama, ganon. Tapos parang medyo lasing din po sila noon. Tapos gusto po nilang sumali ako. So parang umiiyak po ako noon. Iniisip ko, pagbibigyan ko ba to? Okay, Kasi, sandali lang. Bago mo pa ituloy yung kwento mo, tayo po'y magbabalit. This is Rated SPG Top Secrets. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.